Okay, gandang araw, gandang hapon. Eskolta, shoutout sa kanila. Okay, ano. Eskolta Station. Punta akong Guadalupe. So dito ako sasakay para isang sakay lang. Pagbaba mong Guadalupe, hindi na ako dadaan sa Top Avenue. Ayan guys. Okay. Ayan o. Shoutout. Sakay na! Boarding na tayo. Eskolta Station. Eskolta Station. Mas tayo ng okay. O yan. Tayo. Guys ha. Ito, bike tayo. Ayun. Wala tayong pamasahe rito, libre. So, ayan ang bigay sa atin ni BBM, Pangulong BBM. So, ayan, BBM. BP Sara, shout out. Thank you. Palibre. Ayun, pinaspay natin ang Malacanang dahil bawal picturean o videohan. May dumang tren. Yung mga lumang tren, hindi siya LRT, yung tren mismo. Meron pa doon no. Okay ka lang? Ano sabi? Okay ka lang? Okay lang. Ayun, may bangkero para dito. Yung sa atin para bangkero, tabok-tabok. At ang tulay malapit nang matapos oh. Ano? Ito tayo. Parang hanging bridge tong ginagawa nila oh. Ang tulay na to. Hanging bridge ang istora eh.
pasahero dito sa Manila, sarap buhay lagi pag sasakay ka sa mga pampublikong sasakyan. Ito walang bayad, ferry sa Ilog Pasig. Mandaluyong to Escolta, Quiapo, Loton. Kala ko nga, isa pas lang libre, sa EDSA. Nakarang araw, pumunta ko Megamall, libre uli. Balikan, libre sa pas. Ayun, libre na naman dito sa ferry boat, sa ano, dito, sakyan. Lagi libre, yan ang samantala natin. Yan guys, tayo muna sa cover na ayan, pag sumakay kayo mapapawaw kayo rito, tataas ng mga building oh. Sa kabilang banda ron, sa bandang kanan, Rockwell yan, Rockwell, Makati. Dito, Mandaluyong sa kaliwa. Wow. Oh. Subscribe naman kayo dyan. Nakakita kayo ng building dito. Yan o. Oh. Subscribe. Don't forget to subscribe. Yan o. Oh. Buhay Syudad. Okay, parating na tayo. Tapos na ang biyahe. Guadalupe na. Guadalupe na. Ayan, para tayo. Ito, pinamili kong pang-gift sa mga subscribers ko. Bibigyan ko yung mga subscribe, nagla-like. Yung wala, di wala. Okay. Tanda lang po. Tanda mo, tayo mo sa. Okay, thank you. Shout out sa mga MDA crew. Yan. Subscribe. Thank you.